Meron doon. Kaya natin. Bangas. Alam mo yung bangas ng baboy? Mata, utak, dita. Ako, anong bili? Isang mata. Hindi mo nabanggit sa kanya kung ang size. Hindi mo kata.
Hindi, Miyerkules. Pinatay ni ano? Dog day si Trudy. Oh, sa ulo. Ano yun? Forget oh. Kasi, yung ano pa. Hindi pa ako niyan, lipad daw blackboard. Dami yan dito.
Lasang buhok ko. Minsan na-experience yun na hinarap ko kay Kuya Boy. Ang bumbusa ka na, kailan na siya?